Good day mga sir. May bagong customer ako ngayon, dumating dito. Yung concern niya is nag-check engine yung sasakyan. Naka-check engine. Honda CR-V to mga sir. Yung naka-check engine to. Pero wala naman daw problema sa takbo. Kanya lang, saka-check engine. Sabi ko sa kanya, i-scan muna natin. Para makita natin kung anong problema or kung saan nangyayaling baka na-check engine. Honda CR-V to mga sir, pakita ko po sa inyo. Mga sir. Scan natin siya. Engine, PGM, FI. May fault na siya, tatlo. Okay, okay. Tapos lang natin yung scanning. Hintayin natin ba 100% yan? Bago natin mabuksan tong fault. Yung tatlong fault. Ayan, 100% ba siya mga sir? 100%. So, ito yung fault niya. Engine, PGM, FI. Open natin siya. Read codes. Ayan. T0328 permanent DTC. Knock sensor voltage high. Tapos P16E2 permanent DTC, PGFFI, ACG lane communication error. Ayan. Yung pinakakano dito, ito yung original knock sensor mga sir. Tapos nakalocate dito sa likod ng makina, sa ilalim ng intake manifold. Sa bandang ilalim. Hindi pala kita. Magtatanggal lang yung starter mga sir. Para ma-access yung knock sensor. Dito yan eh. Ito kasi yung starter. Sa ilalim, sa likod yan. Ito yung intake niya eh. Sa ilalim yan. So magtatanggal lang yung starter mga sir. Bago ma-access yung knock sensor. So yan. So on the CR-V. Ito mga sir yung knock sensor niya. Kapalitan natin ito kasi nag-hybrid. Ito yung luma. Ito yung knock sensor. Nag-high voltage. So tinanggal ko yan mga sir this dito. Ito yung socket na ito. Tapos nasa ilalim yan ng intake manifold. Yun.
Yung may tornilyo na yun, yung nakalitaw, dun nakapasok yung knock sensor. Medyo tukot lang, medyo masikip, pero kaya naman. Ano yung papalitan natin? So, pinapalitan natin, kahit ako sa inyo, kung lalabas pa rin sa scan. I-scan ko ulit eh. Palitan ko muna mga sir. Ano mga sir, napalitan na natin siya. Wala na siya. Fast no fault, so escape natin ito mga sir. Lock natin. Auto scan, and then start muna natin. Kaya wala na yung check engine. So scan natin, so lalabas pa yung code. All system. Yes. Okay. So scanning natin siya. Well, fault. Then natin. Ito mga sir, may lumabas ulit. Ito, tignan natin. Tignan natin mga sir. Rig codes. PGF, FIECG, link communication error. Yung ano nito, lumalabas dito sa code nito is yung battery harness dun sa may alternator, tapos binabasa niya rin niya yung battery sensor. So i-check natin yun, bakit naka-indicate pa rin yan. Check natin sa engine bay mga sir. Sa ignition on, check natin yung battery sensor, tapos yung sa alternator. So, eto. Good naman. Ito yung battery sensor niya. Tapos, ito yung sa alternator niya. Wiring. Check natin kung may loose. Wala naman. Ito. Ito. Ah, ito. Hugot mga sir. Ito, nakahugot siya. Kaya, siguro lumalabas yung link communication. Ayan, hindi nakalock. So, ayan. Hit natin. Sana nga, yun lang. So, iscan natin siya mga sir. Naka-ignition on pa rin yan. Erase ko to. Ito, trouble na to. Erase ko yan mga sir.
Erase natin. Yes. Yes. Okay. Ignition off. Off natin. Ignition off. Ignition on. Okay, escape. So, fast no fault siya. Yung engine, VGM FI, fast no fault. So, pag hard fault yan mga sir, lalabas ulit yan. I-start ko lang yung engine. I-start natin engine. Ayan. So, balik natin. Escape natin. So, yan, auto-scan. Scan natin. Kapag lumabas ulit yun, hard fault yan. May iba pang problema. Kapag wala na, yun lang yun. Nag-lose connection lang or nahugot lang yung sakit. All system. Yan, hintayin lang natin mga sir. Yes. Okay. Pag mag-fault yan, yun. Fast no fault mga sir. Yan, ibig sabihin, yun na yun yung problema, yung sensor dun sa alternator, hindi nakasaksak ng maayos or nahugot. Kaya, nagiging communication error. Tapos, umiinan yung check engine gawa dun sa knock sensor, nag-high voltage. So, yun mga sir, yung dalawang code, yung tatlong code, dalawang code na yun, nasolve natin siya mga sir. Oh, Honda CR-V 2015, check engine, knock sensor, saka lean communication error, mga sir. And fast no fault, fast no fault, fast na siya lahat. Hintayin lang natin na mag-100. Ayan mga sir, 100% na siya. Itong engine, VGM FI, fast no fault na siya mga sir. Tapos naka-under na yan yung engine. So, good na mga sir. So yun, yung ginawa natin dito is pinalitan natin ang knock sensor, tapos sinek natin yung battery, alternator sensor mga sir, kasi lagi nag-check engine pabalik-balik. So yun kasi yung knock sensor niya kasi is nag-high voltage kaya nag-check engine din. Tapos pangalawa yung alternator sensor, nahugot or hindi nakabit ng maayos, hindi nakalock, kaya naglilin communication error siya. Kaya mas the best pa rin mga sir, ginagamitan natin na scanner kasi nagkakaroon tayo ng idea kung anong gagalawin natin. Yan, problem solved. Maraming salamat mga sir sa patuloy na subscribe. Patuloy na kabang sa ating mga video. Sana po makatulong po sa inyo yung video na to. Lalo na sa mga car owner, mga sir, mga ma'am. Sana po may ganitong problema sa inyong sasakyan, pa-check nyo, pa-scan nyo kung may hindi pa rin kayo, pa-second opinion po kayo para hindi po sa inyong gastos nyo. Yun, maraming salamat po sa laging sumusuporta at taga-subaybay sa atin. Please subscribe my YouTube channel. Comment and share. And hit the notification bell para lagi po kayo updated kapag may bago kong video na ina-upload mo, sir. Maraming salamat. God bless.